Watch out mga toto sa ating pagbabalik. Meron nga pala tayong konting project ngayon. I-upgrade natin. Itong operador na to, mga katoto, ililipat natin siya dito. Medyo malaki, no? Ako din pala ang gumawa nito, mga katoto. Hindi nyo naitatanong, marunong din ako magkarpintero. Finishing carpenter ang tawag sa ganito, yung gumagawa ng mga aparador, hagdanan, at saka kung ano-ano pa. Ililipat natin to dito sa ilalim kasi nga daw masikip. Medyo mahirap kasi may uwang dito. Tapos eto, may butas. So, mangyayari niyan mga katoto, design na lang natin, narigyan natin ang takip to, kasi gusto niya matulog dun sa itaas. Ito pa rin yung pinakahagdanan niya. So, itong pinto, ang tsako eh, kakasya naman siguro siya. So, atin ko lang mga katoto, yung pintuan. Yung pintuan, 130 cm. Tingnan natin kung kakasya dito, kung dito natin patatangahin. Dito lang siguro sa gilid. Eh, 110 lang to. Kaya may sobra pa tayong 20. May sobra pa tayong 20 inches mga katoto. So, magagamit natin yan. Dalawang piraso to. 23 inches bawat isa. So, 26. 26 siya. Ulitin ko lang. Okay. 23 inches. So, dalawa. 46 pala. Medyo mahina tayo sa mga katoto. Kaya, double check. 46. So, hanggang dito siya. Hanggang dito siya. Aabot. Ang mangyayari yan, meron siya ritong divider para dun sa mga damit niyang nakatupi. So, yung matitira mula dito hanggang doon, pwede na yung mga hanger na, mga damit niya panglakad na i-hanger, pwede mangyari, doon na lang natin ilalagay. Okay? Ngayon mga katoto, kung hindi pa kayo nakasubscribe, napadaan lang po kayo, eh mangyari po sana, manghihingi kami ng konting like, tsaka subscribe. Pakipindot na rin po yung notification bell para may update kayo ni YouTube para dun sa ibang video yung ilalabas po namin. Gagawin po natin to pagkatapos ng intro. Siyempre, paet. Paet dapat yan bago gamitin. Hinahasa mo na yan. Parang ang palaya to. Paet. Bakit ka mo? Kasi pag nagkamali ka dito at nasugatan ka, siguradong mapait ang sasapitin mo. Oh my God! Dapat lagi itong inaasa para mag-start. Ginalawang na, oh. Hindi na kasi nagagamit. Ngayon lang ulit tayo hahawak nito. Dalawa. Baka sakali pumuro lang isa, at least meron tayong isa. Martilyo, dalawa rin. Kung sakali man, makakalang yung isa o sa malalaking pako, baka lumaban to eh. Isang maliit pang finishing.
Metro, isang maliit, isang medyo malaki, na 7.5 meter ang haba. Siyempre, ang eskwala, gamit ng mga parak, pero gamit ng kalpintero, ganito itsura, walang bala. Lies, para doon sa mga pako na natatanggalan ng ulo o mahirap bunutin, kailangan natin ng flies. Tsaka itong cord cutter na to, yung mga pandukot, kailangan din natin yan. Kung minsan lalaban yan mga pako na yan eh. Siyempre, yung mga kupas-kupas na lapis, napaka-importante nito pang tanda. Lagyan natin sa tenga. At ang katam, ito yung katam na pagka ginagamit mo, napakasipag nito, lalo na kung gagawa ka ng mga furniture. Hindi siya tamad, masipag siya, tuwang siya lagi ng mga kapintero. Kasahin mo na natin ito mga katoto. Natin. Medyo kinakalawo na yung gamit natin mga toto. At marunong ka rin gumamit ito at saka mag-adjust. At pag sumobra ang lawit ng tanim mo rito, malaki yung kain, sisira yung kahoy. So, dapat aralin mo rin. Screw, pantanggal ng mga screw sa bisagra. Flat screw kung sakaling luma yung mga screw na ginagamit. Dalawa po yung flat screw natin. Siyempre, pang-cutting natin, lagari, oh, lumaluma na rin. Kapahasa ko lang itong nakaraang dalawang buwan, pinamukuro kalawang na. Tagal lang din nakakatikim ng kahoy ito. Pero ngayon, makakatikim na siya. Ngayon, pag nanlaban yung babaklasin natin, gagamitin natin ng bareta. Ito yung bareta na hindi bumubula. Lagay lang natin siya dito. Kung sakali lang natin. Ngayon, pinabili ko siya ng mga materyales. Konti lang naman ito yung bilhin natin. Pouch na stick wheel. Dito muna yan, pero pa tayong luma. Lumbuso muna natin yung luma. Bakong didos. Halo-halo na. Tsaka bakong di uno na walang ulo, finishing. 1/4, tag-1/4 lang. Ganun lang, okay na yun, pwede na. Kasi meron naman ako pa akong malalaki dyan kung sakali may ilang karating. Kunti lang ang gagamitin natin sa tanya. Pagka pinako natin, iinan lang naman yan. So, ang magagamit natin dyan, mga comfort na yung nadidos o kaya ni Tres. Meron tayong stock sa taas. So, mag-start na tayo. Paano mga toto? Huwag nang alis, panoorin mo lahat. Gamagicin natin ito kung paano natin mahilingi pa ito dito, ha?
Mahirap din mga katoto. Masyadong matibay. Ginawa ko kasi ito mga katoto. Kada lagay ko ng materyales sa engine, may pandikit. Wait. Ito mo, makapansin mo. Kumapit pa nga yung ano. Yung may dibrito ng kahoy. Masakit lang kasi ikaw na gumawa, ikaw din sisira. Hindi naman natin pwede mo sa akin yung plywood, sayang. Pwede pa naman yan eh. Dadaan na lang natin sa Basilia. Mahirap. Itibay pa naman to, pintura lang ang kurang natin. Mayiging hindi ko pa napinturahan. Pero dahan-dahan lang natin, ma-estin natin yung katoto. Dahan-dahan lang, tuloy lang. Durug. Pero pwede pa yan. Mamasigyan.
Ito na nga pala mga katoto, nilinisan na natin yung mga gamitin natin materials na galing dito. Hindi ko in-under yung partition ng box natin kasi hindi sayang. Gamitin pa rin naman natin yung box. Kaya hindi ko na siya tinanggal. Linis ko. Baka gaya ng sinabi ko kanina, yung aparador dito, yung lipat lang dito. So yung size niya, sa siding niya, ay isa lang ang size. Ang siding po kasi nito, mga katoto, 17.5 siya, mga siding niya. 17.5. So lahat po yan, 17.5 po. So, hindi na po tayo magbabawas, hindi na rin tayo mag-extend kasi pag nangyari yun, so lahat dadagdagan natin, so lahat babawasan natin. Tatagal tayo, ang usapan natin, lipat lang natin yung program dito. Ha? Tapos, gagamitin natin itong drawer. So, kung nangyari yan, ganito mga katoto. Kasi hindi ko na kinalastok. So, ito siguro mangyayari yan. Bawa ito yung dinding. Yan. Tapos yung drawer. Dito natin ilalagay. Yung magiging kailangan ito. Pansin nyo, dito sa likod, yung buwang kasi gawa nung meron siyang kanto. So, gagawa natin ang paraan dyan tayo mag-extend. Salugtungan natin siya kasi baka pasukin siya ng daga at ipis kasi sa lugar na matitilid niya sila umumugad. Pakuha natin dyan ng mga concrete nail na nakakuha natin kanina galing dito, tapos simentohan lang natin late lang natin simentohan, lahing muna natin kabit yung mga plywood para may ayos na agad. Tatandaan nyo lang katoto, sa bahay po na ginagawa ng mga inyero, ng mga pagigitim na mga kalpintero gumagawa ng bahay, gaya ng mga foreman, yung mga arkitekto, lahat po yan may daya. So, dadayaan lang din natin yan. Mga katoto, wala po tamang sukat ang ang paggawa ng aktual. Ang tamang sukat na pag nasa blueprint, pero pagka ginagawa na po yan, yung mga daya po yan. Wala pong perfecto. Pero may kilala po akong taong perfecto. Kung tawagin siya, si Pekto ang tawagin. Kaya hanggang tao lang po yung perfecto, pero pagdating sa mga struktura, bidaya po yan. Tutuloy na po natin. So, ilipat ko lang yung mga gamit dito para yung camera dyan mapunta. Unahin muna natin barinahin yung ano, para may forma na natin yung gagawin natin pag simento, lately, pagka naitayo na natin yung mga yung operador. Okay.
Thank you.
mga katoto. Natapos na rin natin. Kung gaya ng sinabi ko, yung mga parobdaran dito, nilipat natin dito, may pagkakaiba man, eh, siyempre, maliit yung pesto. So, binawasan natin ng konti. Merong natirang ang upper, yung upper niya, naiwan kasi may bubong na siya eh. Tapos, yung isa, eto may sa ilalim, natira din, kasi may side na rin naman siya. Eto na yung nangyari sa akin, mga katoto, labi ko. At ilawan natin, medyo madilim kasi. Ilawan natin. Ayan, cabinet. Ito yung hangiran. Oh my gosh, yung hangiran. Diba? Tapos yung sinimentohan natin, mga katoto. Yun. Sinimentohan natin. Mahaba yan, hanggang dito yun. Yan. Dito. Sa ilalim. Sinimentohan yung ilalim. Dito sa ilalim, mga katoto. Yung simento. Hanggang sa pangalawang box yan. Ito. Sa panganggang pangalawang box, lampas lang ng konti ang sinimento natin sa ilalim. Yun. Ito pa rin yung ginamit natin na handle na PVC. Siyempre matibay yan, hindi siya kinakalawang bukod sa lahat. Ano pa? Tignan natin ilaw. Hindi mo nabibilhin. Junk na siya. Basura na. Sobra na sa kanila. O yan. Cabinet. Buksan natin. Yung maluwanan. Yan. Kitang-kita. Makikita nyo, may mga tama ng palo ng ano, ng bareta at saka martilyo. Hindi natin maiwasan yung katoto. Yan. May basag. Pero kaya na ng pintor yan. Ang pinakamahirap talaga dito, pinakamahirap na nagawa natin dito, yung pagkakaltas dun sa kesame, sa taas, sa bubong. Mahirap. Kasi dapat may experience sa mga ganyan. Kasi kung wala, masisira yung materyales. Kaya maingat tayo, medyo nagtagal tayo dun. Tingnan mo sa ilalim. Tingnan mo, pati pasilip lang. Yun po, tingnan mo sa ilalim. Kakaltasan mo yan. Kasi mayroon na siyang pamakuan eh. Ayun. Ayun. Dapat perfect siya. Ayan. Tapos nilagyan natin yung mga stopper. Tapos meron rin siyang catches. Lumang catches niyan, dyan din galing. Kinabit din natin. Tapos nilagyan ko siya ng nilak sa loob. Kasi standby lang to sa akin eh. So nilagay ko na siya. Para pagka ano, hindi na siya mabubuksan. Ito lang, baka palagi niya ng padlock, saka nang mabubuksan. Medyo, hirapan tayo. Okay mga katoto, baka sa, ang sunod na vlog natin, eh, kung gusto niyang papinturahan yung ginawa nating cabinet, yun magiging part natin, ano? Sa ngayon, wala pang desisyon. Baka ito muna unahin ko. Ito. Itong ano natin, susunod natin. Kasi, ano eh, sira-sira na to. Oh, basag na rin siya. So, unahin muna natin to. Ang kinabit ko lang dito, ito, nilagyan ko alambre para hindi siya gumalaw. Ito yung isa pag-selfie. Yung humahaba. Ito ang gagamitin natin. Medyo matibay ang ano nito eh, yung holder niya eh. Tapos ang stand natin, gagawin nating PVC. Medyo mabigat. Magaan kasi siya oh. Ilang beses na tumbay cellphone. Buti hindi nabasag. So mga katoto, ganun na lang. Sa susunod nating pagkikita, sana nakasubscribe kayo. Gamat libre, wala pong bayad dyan.